Hi everybody! Welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng fish kare kare. And here are the following ingredients. Ang ating first step dito sa ating kawali, magpapainit tayo ng oil at magigisa tayo ng ating bawang. Half lang ang gagamitin muna natin. At yung ating sibuyas. Palalambutin lang natin to. Yan, malambot na yung ating sibuyas. Uunahin kong igigisa yung ating talong kasi medyo matagal maluto ito. So, lutuin lang muna natin to. Igisa lang natin ng konti. Ayan, nagisa na yung ating talong. Ilalagay na natin itong green beans o sitaw. Again, igisa ulit natin to. Yan. After 1 minute natin magisa yung green beans, ilagay na natin yung pechay. So, mabilis lang itong pechay. Lagyan na natin ng pepper. And haluin lang natin. Patis ang pang-aalat natin. Konti lang. Yan. So, i-half cook lang natin yung vegetables. Ayan, luto na yung ating vegetables. Isasali na natin to sa isang bowl. We'll set this aside and magpo-proceed tayo sa ating next step. Ang ating next step, gagawin naman natin yung kare kare sauce natin. Dito sa ating pan na pinaggisahan ng ating gulay, magigisa ulit tayo ng ating garlic and onion. Again, palalambutin lang natin to. Ayan, malambot na yung ating onion. Ilalagay ko na, isasama ko na yung ating atsuete oil. Kung wala kayo ng atsuete oil, yung powder na atsuete, i-dissolve nyo lang sa oil. Isasama ko na rin yung ating water. And i-add ko na rin yung ating peanut butter o yung giniling na mani. Pagiling na lang kayo ng mani sa palengke. O kung gusto niyo na medyo manamis-namis, yung peanut butter na nabibilis ang ilalagay natin. Tayo lang natin matunaw itong mani. Yan. Medyo natunaw na yung ating giniling na mani. Itong ginamit kong giniling na mani, medyo may buo-buo siya. And titimplahan na natin to ng patis. Adjust nyo na lang according to your taste. At para
para lumapot yung ating sauce, yung ating tinustang giniling na malagkit, i-add natin dito. Dahan-dahan. Then at the same time, hahaluin natin para hindi magbubuo-buo. Yan. Mabilis siyang lumapot. So, pakuluin lang natin to. And then this one is ready. Yan. Kumulo na yung ating sauce. Ready na ito. Pwede na natin itong switch off at mag-assemble na tayo. Pwede na tayo mag-assemble. Dito sa ating serving pot, lagayin muna natin yung sauce. Okay, next, yung ating isda. Itong ating pritong isda, kahit anong isda ang ilagay nyo. Paborito ko lang itong pampano, at saka minsan lang ako makakita nito, kaya itong gagamitin ko. Any fish will do. Then, lagay na natin yung ating gulay sa side. Ayan. Sarap. Sarap yung sauce kasi medyo buo-buo yung peanuts. Ayan, ating pechay. Ayan. Ito na ang ating fish kare kare. Sana magustuhan nyo ito and share it with your friends. Don't forget to subscribe and give it a thumbs up. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.